Tagal mo lang cellphone. Yun mga par. Dito tayo na mga par sa Naga. Hirap pumanap ng parking. Ang diskarte nito, hanggat wala kang nahanap ng parking, paikot-ikot ka lang. Time check 3:25. Hirap manap parking. Kaya tayo pa-parking nito. Alright mga par, nandito na tayo ngayon sa sentrong Naga. Wala tayong maparadahan. Hanap-hanap muna tayo ng mapaparadahan natin. So ngayon sa Naga. Mamaya pupunta tayo doon. Pupunta tayo sa mga kain-kainan na yan. Iikot tayo dyan. Hanap kumanap ng parking. Usok tayo doon. Nakita ko. Napakahirap mga par, humanap ng parking. Kakanbasa na tayo ng motor sa tubig. Kaso di tayo makalis dito sa sakyan mga par. Di na pwedeng iwanan to dito sa gilid. Bali naka-hazard lang tayo. Pag iwanan natin to sigurado to mahuli tayo. Kanina pa ako ikot ng ikot, nakatatlong ikot na ako dito sa plaza ng Naga. Wala pa rin maparkingan. Pag makahanap tayo ng mga maparkingan, pupunta tayo sa Bodega Hardware para makakanbas. Tingin-tingin tayo kung magkano yung presyo ng motor sa tubig. At abang-abang na lang mga par pag makaparking tayo. Pag hindi, dito tayo makahanap ng parking, sigurado uwian na. Pero yung kasamaan ko nandun na sa Bodega Hardware, pinadrive lang tayo nitong sasakyan nila. Dito tayo nakahanap ng parking kanina dun sa Naga. Dito tayo nakapagkanbas ng motor ng tubig. Ngayon nandito na tayo sa Iriga. Dito sa Iriga may pinuntan pa kami dito. Pasko pa. May Christmas light pa dito sa Iriga mga par. Yun. At mamaya pag uwi natin, pupunta tayo dun sa bahay kasi nandun yung team pahuway. Kasi nga birthday ni mama. Kagabi birthday ng aking kapatid. Dadaan tayo dun sa bahay pag uwi. Ayun, bilhin na natin ng cake. Happy birthday, Mama. Ilan pa, Bes? Ano, baby? 20 lahat? 22. Dito sa Nabwa, bilhin na natin ng cake si mama. Huwag mo malikot. So ayun mga par, lalakad na tayo papunta dito sa bahay at susurpresahin natin si mama ng cake.
At nandito yung Team Pahaway. Yo! Yo! Oh. Happy birthday! Ano handa? Nagapit sa naman ako. Nagapit sa naman ako. Galing pa na akong naga. Nagapit sa naman ako. Santo, kabakas anti-versi. Magdiret ko. Ano? Damon pala nanda. Kau mga tagag pa ng cellphone. Ah, tagay. Hello si. Kita. Badon ko. Tungo sa baby. Oh. Express, baby. Aw, ikaw raw mag-una. Si Papa. Wala si Mama na mag-ikaw. Happy birthday, Mama. Happy birthday, Mama. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Blow. Amo na? Yay! Wish one, Yan. Hi sa vlog, hi. Aw, aw, aw.